Oy, bukas. Ilang kilo? Mahal na. Ikaw ni Marcos, tag-20 lang kilo. O, dito balik Marcos, braso ra. Ang tanduay la. Kain ta. Anak, kay barato. What? Dahil yung bukas na doon lang. Oh. Ayaw, di ma. Ato ka, barato mo na dali. O, takinom, mabugla daan. O, ganun na tag-30 ra. Masap, masap. Tama po. Gago! Go, go, go! Yan daw. Yung dali. Kiro ni ba? Dapat sa kilo na. What? Ibo ka ni ko? Ay, na kayo mo. Lusay, ganti yung mata nyo. Oh. Apa isa? Sa gito, kan, kaduha, daw. Duha, Jud. Gusto ba ito na kiniguang? Oh, anong say mo? Mong narang-arang na ko. Oh, believe me. Ito to heaven, God. Epektibo juga iba. Oh, ako maganda. Believe me. Wala, Bib. Dapat ko ako agaw ng isa. Ito yung ikot. Ate, ikot. Ito yung natuloy ba? Yo, go! Ano sa iyo? Ito ang hipon ko. Gano'n, gahimit mo iyo. Nakitambag kayo. Gahimit mo ka. Oh, no! Ano, gahimit mo iyo. Kaya na? What? Sige. Sabi na, ako mo ko. Sabi na, tambal mo ko. Wait. Oh my God! Anong say mo? Ang duway, lapad lang ang katapat. Naihiman na. Yan. Wala. Sige, Hergikan. Sa punggong! Barinig kita sa mukha! Suka. Kita mo, kung amo pang batiyo siyang lawas, palit na pagtanduay.